What if Filipino major ka? Ano naman ang mga dapat mong pag-aralan? So, pag-usapan natin yan. So, kung mag-a-apply ka para sa licensure examination for teachers, ang letter A ay pare-pareho sa lahat ng majors. So, A would still be about professional education coverage, teaching questions about teaching profession, facilitating learning, etc. Mag-iiba though sa B mo, sa general education coverage. Ang focus na ay komunikasyon sa akademikong Filipino, pagsulat at pagbasa tungkol sa pananaliksik at masining na pagpapahayag. Ang Filipino major, C mo rin ay mag-iiba. Mga batayang theoretical, introduction sa pag-aaral ng wika, panimulang linguistika na ang mga itatanong. At syempre yung nilalaman nito, wika, panitikan, metodolohiya, pagtataya at evaluasyon, at mga kagamitang pangturo. Dapat din na mag-ingat sa paggamit ng wika rito dahil Filipino tayong ginagamit natin yung informal, minsan nagtataglish tayo. Don't use that. Use the academic, yung wikang Filipino sa akademikong konteksto. Tapos, syempre, kailangan pag-aralan yung mga lessons, principles of teaching, mga study and thinking skills. So, yun naman ang mga coverage para sa mga Filipino major.